Nagkubal ka, doy. Ay, Sagani, shout out. Thank you. Sagani. Boom. Bombastic. Hi, all about, check out, just upload. Ha? 这些人都是我的故交，过了今天我就不再是以前的我。我请我的兄弟姐妹们吃顿饭，难道我错吗？我错大了，我是集团总监，今日舞会的主 Team Boom, minggu lagi shout out. 可是9星级的天王，来的都是上海人，居然叫这一帮小美工过来。 Pumunta dyan. Dahil akin na nga yung anlay, hangin tayo. Umalis ka dyan. Diyan ka na naman sa tatay mo. Pipitay mo yung mga kalat mo. Lagay mo na sa bag mo yung mga color mo, pencil, sa paper. 不会是你借着叶家千金师傅来的吧？你也就这点普通的能耐了。 Hi, Mario Pay from Sagani. Ay, yung kay Grace. My Crystal, shout out. All about, thank you. Napadaan ka lang. Ay, 12 viewers, thank you. Watching ako sa'yo, Sagani. Yan. Watching Sagani, 7 viewers. Shout out. Just upload. Ay, all about. Thank you so much for visiting. Five viewers at 5 thumbs up, thank you. 不
Uy, ingay. 这份礼物很特殊，拆了它就开工没有回头箭，我才头再过一次。怎么那么磨叽啊？赶紧说！ Ay, Francis, shout out. 陆远，你确定要和我离婚？叶西凤，你确定要让叶家跟我一刀两断？我一万个世界啊！陆小璐， Ay, Franz, shout out sa'yo, Franz. 不让我这个Sam. Guys, watching ako kay Sagani. Ha? Watching Sagani. 我怕你们掀开以后会后悔。 All about, thank you so much, my friend. Eleven viewers, thank you. Oy, George. G-Rice, shout out sa'yo. Georgie? George ba? Georgie. Georgie? Tama ba? Georgie. Mga bata to. 要么呢，就是谁休息， Pasok sa atin. 要跟我们整个叶家呀彻底脱离关系。 Tay Alex, shout out. Good evening, Tay Alex. Salamat po Tay Alex sa pagpasyal. Thumbs up. Maraming salamat sa pag-thumbs up, Tay Alex. 12 viewers at 6 thumbs up. Maraming salamat. 我来，我送了一个，这是什么礼物？绝对心上你这么想。这两个字， 8 viewers, thank you. 路远，我跟你结婚20年，伺候了你20年，你想让我净身出户，是不是？你叶西凤，我才是叶家的亲生女儿，你一个养女为了争宠，想把我赶出叶家，小龙， Doon. 你是我的心No? Kita ko. 我也这种脾气， Tawa ka pa. 这个礼物是我最后给你们的。是我And viewers, thank you. Doon ka. Doon ka dyan. Kita kayo ko sa camera. Isa. Alis ka dyan, alis. So, ano ka? Ten viewers, thank you po at 6 thumbs up. 学见我一时，我还他一场，谁不好看法？让他非常。 Si Alex, maraming salamat sa pagkaway-kaway.
戏。好，那你就等着。 Ay, Rosie, saan ka? Shout out. Basta. Bakit wala na akong viewers? Mega love shout out everyone. Salamat, Rosie, sa pagpasyal. Ano ba yun? Mega love shout out everyone. Hi, Nick Amar. Shout out, Nick Amar. TV official vlog. Rosie, thank you. Watching pa rin ako kay Gani Reyes. 10年前，你想进入大厦最大财团卧室，却不如是我给了你进入卧室的敲门砖，还有先前的地位。我问你，谁没有这回事？Tatay Alex, shout out. Super Yaya official, thank you po. Like down, sabi ni Tita Mami. Ay, Tita Mami, Super Yaya. Good evening, host. Good evening din po, Super Yaya. Mega love to everyone and good evening.
些人害怕了，他是为了体验不干净吧？你我没记错的话，你刚才还在利用植物制 Hi, Loy. Shout out. 路上不知 Dan na kaya sa gani. Gusto yayo kay Tatay Alex. Tatay Alex, plus 1 ako sa'yo, tay. Pasyal kami sa Ayala Mall, Tagaytay. Yeah. Watching. Like. Oy, 15 viewers. Thank you. At 11 thumbs up. Thank you so much, guys. Kamusta po? Salamat, Mark Joe. Wala nga naman tayo, Alex. Welcome. Happy birthday, 15 viewers at 11 thumbs up. Thank you so much po. happy birthday, Happy birthday happy birthday to me. Is you. Oy, B-boy, shout out. Wag yan. Aw. Mga sulatan ako niyan. Tapa mo yan. No. Kung titripan mo ako. Hindi. No. Okay na nga. Amay na si Mark dyan. Sinusulat-sulatan ako. Amay no. Sa may bigay ah. Huwag ka diyo. Oh, nag-live si Papa. Hi, come on, hi. Hi guys, shout out mo muna sila. Shout out mo muna sila, dali. Shout out. Shout out. Shout out po mga kabungi. Ako po si Bungi. Alis ka dyan. Ang pangit mo. Huwag. Hi Eugene, shout out. Good evening, idol. Like is done. Thank you, Eugene Villanueva. Kay Alex Boom from B-Boy TV. Sending support, Mark Joray. Thank you, Eugene. B-Boy, salamat. Tawa ka man. B-Boy, magalo shoutout, sabi ni Tatay Alex. Watching ako sa tayo, Tatay Alex ha. Watching. Si All About, wala na naman yata. Baba ko na yata. Si Eugene ang ngipin natin. Nandito si Eugene. Yan, nakapin si Eugene Ray Villanueva. Thank you so much, kaibigan, sa pagpasyal lagi sa aking live. Kahit simpleng live lang tayo. Ay. Si Ron, shout out si Ron. Hoy ka din. Sino to? Nag-hoy sa akin. Regular shout out Tay Alex, sabi ni Eugene Rebillano. Pilipinas ka? Oo, sa Pilipinas kami, boss. Bakit? Taga saan ka ba? Taga ibang bansa ka ba? Serons? Where you from? Pilipinas. Oh, kababayan. Napasyal ka.
comment ka yata. Salamat sa pag-ano. Pasyal. Bisaya ka? Saan ka sa Bisaya? No fancy. No fancy. Sir Ron from BBoy TV. Wala, hindi naman siya main channel. Naku, huwag ka makulit. Oo. Very nice. Saan sa Bisaya? For viewers, thank you po. Oy, tapos na guys, Tatay Alex. Next natin si Eugene Ray Villanueva, guys. Solid kasi lagi ito pumapasok sa live natin. Next natin i-play yung kanyang video. Kaya mga iksi lang naman yung mga video niya. Tayo. Watching ako sa'yo, Tol. Eugene Ray Villanueva. Si Ron, thank you so much. Sila Grace. Thank you. Eugene, sabi ni BBoy TV. Watching ako sa'yo, Eugene. Next ko si Grace. Palike naman po sa mga hindi pa nakalike dyan. Pasuyo. Hi, Karen. Hello, my dear. Hi, my dear. Kumusta, my friend? Ni hao ma. Ni hao ma. Ni hao ma. Hello. Good evening. Good evening. Good evening also, my friend Karen. How are you today? What are you doing today? Araw to. English yun. Karen from BBoy TV. Thank you so much for visiting. The viewers at 16 thumbs up, thank you so much po. Sa lahat ng pumasyal. Dagang salamat, Grace. Thank you so much, Grace. Init, aba. Tay Alex, thank you po. To viewers, thank you po. Sabi mo.
Bye-bye. Thank you so much. Grace, shout out. Karen, shout out. Sabi ni Mira Grace. Kay Alex, maraming salamat. Rosie, thank you. Next kita pala. Ikaw pala yung nauna kay Grace. Next kita i-play. Rosie. Bye-bye, si Ron. Thank you so much sa bisita. Huwag yan. Yan. Watching sa'yo, ano? Hi, Cyron. Shout out. Watching ako sa'yo. Uy, 24 viewers. Ano ba? Ang dami naman. Sana all. Maraming viewers. 24 viewers at 16 thumbs up. Thank you so much. Hi. Hello. Ninety viewers, thank you at 17 thumbs up. Thank you so much. Watching ako kay Rosie. Kay Rosie, thank you. Watching ako sa'yo. Huwag ka magsulat ng sulat sa ulo. Bakit may marking pin na naman kasi yan? Hindi din sa kanya. Saan nakuha? Sa'yo yan eh. Mamaya yung padiyan na naman ang lido. Ano mo? Yung paano nga kulit mo? Tiging ko ulo mo, kulit ka na naman. Dali doon ka. Yang aling. B-boy, shout out, sabi ni Eugene. Init ah. Init nga eh. With viewers, thank you. Umpisa na talagang summer. March na kasi. Sana init niya. Ayun lang na. Nakakwag. Mark yan. Tutulog oh. Kung ikaw inaasan dyan, iyak-iyak ka. Ngayon, ano ka na naman. Makulit kasi. Tuntua ka pa sa katarantala mo. Sa samahan ka sa akin ngayon. Ilit ng bugan ng electric pan. Eugene, thank you so much ha. Good boy, thank you. Still watching pa rin ako kayo. No? Kulit. Yung tsura mo. Tingnan yung tsura mo. Yung tsura. Yung pangit mo ng mukha mo.
Doon ka. Kanina ka pa nakikita sa camera. Bugbugin kita. Dali na, alis ka dyan. So. Doon. Cellphone pa po. Kulit naman ito isa. Isa. Dali, doon. Ikaw talaga. Tawa ka. Ha? Pag ikaw pa naman ginaganyan, galit ka. Ha? Ikaw ang sumando. Laki mong bunga nga doon. Sige. Sige. Watching. Still watching. Thank you po. Next tayo. Sino pa naman next natin ito? Si B-Boy. Si Grace pala. Tapos na kay Rosie. Next tayo kay Mayor Grace Francisco. Ay, kaya ano muna? BBTV. BBTV muna tayo. Ayan na si Grace. Tayo. Ako si B-Boy TV, ang kumpleto na nyo, ang gagamot sa luwag nyo. Oh, sige lang. Yakin ka, pangit ka, yakin mo. Kung gagawin ko dyan, ikaw may gusto dyan, kinala ka mami. Sakit na. Ayoko. Ayoko nga. Ang laki dyan. Alex, maraming salamat. Kung may gusto nyo. Pagka kasi. Kaya kasi nakita nyo. Tiga ng ulo mo. Matigang ulo mo. So, paluin pa. Ay, at Dahlia. Si Ma'am Dahlia, di ako nakakapasok nito sa live. Mega love shout out everyone. Good evening. Mega love shout out. Ma'am Dahlia, thank you so much. Ano naman yan? Ilagay mo na yung bag mo Team doon. Bingo Warrior founder, Gina Lakman. Ilagay mo na yung Vlog. papel mo sa bag mo dito. Shout out po. Ilagay mo sa bag mo. Team Chikadora. Ano ka kapasyal dito sa ano?
Watching ako nga sa'yo. Watching. Doon ka, doon ka. Dalia, hello po, sabi ni B-Boy. I'd like to recommend a short note software to all of you. It's Ano naman yan? Ay, shout out the real Mabel, shout out sa'yo. Thank you. Watching ako sa'yo, mag-i-watch. Thank you, kuya. Walang ano man. Salamat din. Plus one ako sa'yo, Dalia. Watching ako sa mga video. Dito tayo pumunta kami Jollibee, take out daw, pero kinain namin. Watching sa'yo. Yan, watching ako sa'yo. Boy TV, still watching pa rin. Alex, maraming salamat sa pagtambay. Mabel, salamat sa amin. Salamat sa 4 viewers at 20 thumbs up. 38 minutes na pala tayo naglag. Grabe, init ba? Pasugod kay Dairos. Ilan lang naman ang viewers. Hindi mamaya. Naka-play pa kasi yung dalawang cellphone. Guys, naka-live si Dairos. Dalia is still watching. Watching po sa'yo. Tapos lang ang ads. B-Boy. Pavel Boom from B-Boy TV. Ay, I'm watching B-Boy.
Merry Christmas tayo guys. Salamat sa mga nagtambay dyan, sa 3 viewers natin dyan. Watching Grace. Ano naman ko na dyan? Yan na gamit nito.
Shout out, Sir Jerry Mix Vlog. Thank you so much. Iran talaga? Watching ako sa vlog mo, ano, team way lang ilang, go, go, lang. Jerry from B-Boy. Abangan po natin ang ating mangyayari mamaya sa ating birthday. Alright? Shoutout po kay Wing. VIP, kay Gengay, kay Lali, kay Rebecca, kay Ate Jo, shoutout natin. Sa buong pamilya ni Makilang-ilang, shoutout po. Shoutout po. Nandito lang po muna. Buong Kaptoda, shoutout sa mga Kaptoda. B-Boy, shouty, naka-live yan si Sir Jerry. Ah, hindi. Alright, labas tayo na ngayon. Siyempre, shoes. At pamimigay. Ang tubig ang maya na doon sa labas. Alright, napakabang layo. Tulog dito ng bata ngayon. Wala tayo kami naman kasi may pasok ang aking naman. Alright. Alright, so siya. Alright, bye-bye. Napakabang layo naman yan naman. Kung may pasok dito, may tubig tayo. Siyempre, diba? Kanina ako natindahan ako pare. May pinapin naman namin ito. Walang ilaw, kasi darating ang magkikita ang hindi ko. Yan, tubig. Alright. Nakita tayo dito. Maganda. Hi, honey, shout out sa'yo. May pagkain. Sir Jerry, maraming salamat po. Kung pinagabihay mo. Pineapple. Waba. Waba. Son. Cyber. Scroll. Saan ba charger nito? Hey. Where? Sir Jerry, watching pa rin ako sa video. Watch. Rabbit. Rabbit. Cheetah. B-Boy, thank you. Musta Mark? Okay naman. Honey, shout out sa'yo, honey. Animal power. Si Eugene ay wala na.
Andun ang tatay mo. Ito. Tatay mo, ako pa nga. Ah, Share mo si ate. pahingi. Bigyan mo ate. Bigyan isa. Hindi ka pa pala kumakain ng kanin. Dapat mamaya na eh. Hindi ka na makakain mamaya. Oo. Kahit isa lang binigay mo kay ate. Give more. Done na surgery. To viewers, thank you. Sarap ng ulam ni Pati. Magkano itong kilo Pati? Ay, sa tila, dito. Naman yan. Kaya lang, yan yung mga tira-tira. Sa mga... Yan, mamaya. Mamaya kami, mamaya. Atid ko yung ano. Sige mo pa si ate na. Ah. Kaya ko. Uy, pahingi. Pahingi. Umutan mo ah. Pahingi isa. One more. Give me more. No. Pero ginawa niya ka utak. Ginawa niya lang. Kala mo ah. Lugo ka ah. Ay ah. Ano ate? Ah. Laban na naman. Pumapasok po kayo sa Jaira? Hindi nakataas yung laban yun. Ay? Pumapasok po si Jaira?
1 million viewers, tayo shout out. Maraming salamat sa inyo. Sa bahay. Nag-mute yung maingay yung anak ko. One. Ay, shout out job, hello. Whoa. One. Two. One. Three. One. Dog. What? Wrist. What? He's in the picture. Malis ka dyan. Tung ka. Inside. Outside. Malis. Sharks. Isang oras lang ako mag-live. Again lang. Thank you guys sa lahat ng pumasok. Maganda ako sa guide. Ano ba yun? Bakit? Wala lang. Tatamad ako. Elephant. Gulo yung ano. Erase. Erase. Fish. EMI. Ano ba hinahanap mo? What? Look, why? Hey, animal. You know, the wrist. Animal? Wrist. Where's animals? Animals? Okay na, salamat sa 3 viewers. Bye guys. Thank you so much. Oh, Bye-bye. naman. So guys, maraming salamat. Salamat yan.